sa Okra, Mang Kanor! Ito na ang programang sa umaga humahataw, pero siya ang tiyan sarap iihaw. Ang programang sasaya, ika'y mapapasayaw, pero siya ang ilong mukhang bulalakaw. Ang DJ na napakatakaw at kay Mama ay siya ay uhaw na uhaw. Ay, siyempre, Bella. Mang Bakulaw! Mang Kanor! Let's go! Ow! Grabe naman makulaw na yan. Magandang araw sa inyong lahat. Aking Mukha naman talagang bakulaw eh. May sinasabi ka, May? Ay, wala akong sinasabi. Sabi niya, gwapo ka daw. Ay, thank you, May. I love you too. Maganda ka rin, May. Gwapo ka daw kung hindi katabi yung bakulaw. Ay. Alam ko, naman May, na-miss mo ako kahapon kasi meron akong... Excuse me, di kita na-miss. Kamusta bakuna mo, Mang Kanor? Nakakita sa'yo ah. Hindi, Paturok ka daw kahapon ah. iba yung pinaturo ko. Napaturok ako ng petroleum jelly. Palo ka. Para ready to fight. Matuwa ang aking mind. Hi, Mind. I miss you. Na-miss mo ako, Mind. Hindi kita na-miss. Na-miss mo ako kahapon. Hindi. Narinig ko yung mga tao. Hinahanap yung ating love team. Hindi, Kita ikaw Mang Kanor, na-miss kita Mang Kanor. Wala akong pakialam. Mind, alam mo kasi ito, busy ako mga idol. Kasi kahapon, inasikaso ko na yung magiging dancer ng ating reception sa kasal, Mind. Wala ka daw eh. Pasasayawin ko ang Street Boys. Yung sila pong Navarro. Pasayawin ko rin yung Universal Motion Dance sila Wawi de Guzman. Sa mga Pati yung mga maneuvers. Sex bomb girls. Pasayawin ko sila. lahat ng mga Di sumama ka na rin, sumayaw ka na din. Tama naman. Para Pero- sa kasal natin yan, Mine. Aha. Yung introduction talagang bunggang-bungga may mga dancer at ang last na Ay, mag-perform. hindi. Invited ka sa kasal ko, Mang Kanor. Bunggang-bungga talaga ha. Anong kasal, Mine? Kasal natin yan eh. Kasal ko. Kaya nga, kasal natin. Hindi. Alam nga naman, hindi mo invite ang groom. Ako ang groom. Invited kasi sa iba ako ikakasal. Hindi naman sa... Mas mabuti siguro mamay natin. Tawagan natin yung DILG. Oo. Sandali lang, last lang. Kasi mga dancers yun. Ang final performance na magsayaw sa ating kasal ay ang Chambawakis. Hala ka daw eh. Jabawakis. Di ba Jabawakis yan? Yung gumagano Jabawakis yan? Chambawakis. Alam mo, hindi. Kapag ikaw yung sumayaw, Yes, man. Chakawakis. Oh, yun lang. Tama. Hindi mo ba alam ako ang nagturo dyan Ay, sa hindi. Chambawakis natin? Ba? It's mali pala. Pag si Mang Kanor, it's Chakayaki. Chaka na, yaki pa. Oh, yun oh. Pwede. Mang Kanor, alam mo, siguro yung mga pangarap mo na yan, yung mga iniisip mo na yan, yung mga siniwalat mo ngayon. Siyempre. Tawagan ko ngayon DILG. Bakit? Nagbabalang arestuhin pa naman, suspindihin yung mga barangay officials na hindi a-action sa anumang mass gatherings na yan. Tama yan. Ako ang nabigay ng ideya niya. Ikaw na Mga naman. kapitan, huwag sana kayong mainis sa ideya ko. Nuwala sa'yo. Kasi, siyempre magsimula yan sa barangay. Hindi naman yan national level. Malalaman ba ng national level yan na may nag-videoke dyan? May nag-pool party? Siyempre, ang makakalam dyan, kung may tupada dyan, si kapitan. Pati ang mga kagawad. Kaso, si Kapitan, nagtago kasi pagod. Kasi isa pala siya sa umattend sa mass gathering. Ay. Mang Kanor, merong nag-comment dito. Ano yun, May? Sabi niya, ano ba yan, nawala lang ako. May nilandi ka ng flight attendant tapos binuntis mo pa, Mang Kanor. Ano to? Ay, sandali. Ano? Sandali, matagal. Sa edad mong yan, nakakabuntis ka pa? Ay. Nakakaloka ka, Mang Kaya Kanor. pa pala ka. Nabubuntis gayang kuhol na simento ang puwet. ako pa kaya. Ayan, Mang Kanor. Better siguro, mama, ay yung ano na yan, yung siniwalat mo na yan na jowa niya. Oo.
feeling ko, juwain na rin natin yung kilala mo si Cham Ambi, di ba? Yung piloto. Kasi, piloto si Cham Ambi sa'yo, sa kanya naman, flight attendant. So ako, pasahero lang ako. Hindi, sandali. Hindi importante yan. Balita yung pag-uusapan natin. Balita pala. Yung Okta Research, Tama yan. yung Okta Research, Mang Kanor, anong masasabi mo dun? Dahil hinimok ang pamahalaan, dahan-dahang luwagan na yung restrictions para mas marami daw mababakunahan. Ako naniniwala ko dyan na yun, sinunod din ng Okta ang aking advice. Tama naman na may mga nahigpitan. tao. Pero dapat ang mga tao kahit luwagan mo, meron pa ring health protocols para hindi mag-spike na naman ang mga kaso ng COVID. Pero maganda naman yan na may health protocols tayo. Pero yung totoo. sinasabing luwagan, I don't think so, Mang Kanor. Alam Kasi ko, mas parang masarap yung masikip. Parang brief mo lang Ano ba din yan. yan? Maluwag na. Alam mo, Mang Kanor, kapag masikip, magkakaroon ka ng rashes. Ganun ba? Oo. Huwag ka mag-alala. Meron akong jelly. Ang klaseng Pero, jelly yan. Chili ka dyan. Jellyfish. May jellyfish. Ako sa ngayon ako dyan, luwagan, pero meron pa rin restriction. Kasi, alam mo, patay talaga ekonomiya natin pag walang taong lumabas. Kaya yung kakinegosyo ngayon medyo mahina. Kahit mayaman ako, naapektuhan pa rin ako. Mahina. Talaga ba? Kung mahina yung negosyo mo, paano na lang kaya ang negosyo ko? Araw-araw ako Paano yung- nagbabantay, araw-araw ako nagluluto. Hindi naman hihina ang negosyo mo Alam kasi wala namang negosyo. Hindi rin. Hindi, merong negosyo, kaya lang walang bumibili. Ay. Mang Kanor, yung negosyo mo, mana lang sa'yo. Ano yun, May? Mahina yung negosyo, yung may-ari kasi mahina din ang tuhod. Ay. Kahit ilang inom ka pa ng pampalakas ng tuhod at kahit ilang balot pa yung kainin mo, wala namang Kanor kasi Jotanders ka na, ha? Na personal ka na, mama eh. Magbalita na lang Sabi kayo. ko lang yung totoo. Yung balita mo, May. Medyo mas personal na yung sa'yo, May. Totoo naman. Masakit ba, mga ano? Pag binanatan ka ng personal ni mama eh? Pag si May masakit. Oo, Pag pag ikaw, hindi. Alam mo, Mang Kanor, kaya huwag ka nang matakot magpabakuna. Kung ako sa'yo, pag-alagala ka dito, hindi ka pa nagpapabakuna. Kasi itong mga natatakot sa bakuna, na daw, hinayaan na ng DOH na yung eksperto ang mag-explain sa kanila para hindi sila matakot magpabakuna, di ba? Tama naman, DOH talaga ang mag-explain dyan dahil pagod na ako mag-explain sa DOH. Wow! So, ikaw pa din? Hindi ka pa nga nagpapabakuna, so isa ka. Hindi ka magbakuna? Ba't ka umabsent kahapon? Hindi ka pala nagpabakuna, Mang Kanor. Saan ka nagpunta? Sinabi ko nga sa inyo, inagsikaso ko yung mga dancer sa kasal namin. Lako, Meron pa ako kinuha yung mga Tignan mo. dating fire dancer sa Boracay kasi medyo mahina, Ay, naku, matumal. Mang Kanor, Kinuha ko pasaway sila, ka. magpa-fire dance ako. Nirecruit mo na? Pasaway ka talaga nakipagsalamuha ka sa mga tao tapos hindi ka nagpapabakuna. May hindi ako nakipagsalamuha sa... Ano? Nakasakay ako sa helicopter ko. Nasa baba lang sila, sinigawan ko lang, hoy, kunin ko kayo ha. Grabe, Sa kuya. helicopter lang Diba? ako. Kuyaw. Malupit. Mayaman eh. Diba to? Pero alam mo, Mang Kanor, speaking of pagbakunan na yan, ako naman ang a-absent ha pa. Magbabakuna ako eh. Iba namang bakuna yung puntahan mo eh. Alam ko na kung saan ka magpapaturok. Saan ba? Sa iyong... Alam mo, ikaw, Mang Kanor, nakakahiya sa mga listeners natin kung ano-ano yung sinasabi Ano mo. bang masama? Oo nga. Kung sinabi kong magpaturok siya sa kanyang... Ang tanong, tignan mo, inulit mo pa. Ang tanong, may maturukan ba? Buksan mo at na makita ang iyong... Pag dahil nawalan talaga ng trabaho, itong si Mang Kanor ang mananagot eh. Kaya mo ba Saway. kami pasweldohin, ha? Oo naman. balita ka naman, balita ka Alam mo, Sige. Ikaw talaga eh. Give it to me. Give it to me, baby. Give it talagang to me, ibibigay baby. ko talaga sa'yo. Makukunyatan talaga kita. Boss na boss, Give it Ano? to me, baby. Give it to me, baby. Oh. Bili tayo ng pato. Maraming baby doon. No? Bibilihin natin para kay Mang Kanor. Okay na ba sa'yo yung baby na yun? Hindi, yung mind ko lang. Alam mo, tayo dito, Mang Kanor, hindi mo naman kailangan na maging magkarelasyon or maging friends. Kasi tulad ng Eraserhead, so hindi rin naman daw sila close sa isa't isa. Ay, parang maraming na makarelate dyan. Diba? Hindi naman kailangan na i-friend yung mga katrabaho mo. Ganun So ba? So, hindi pala. Mang Kanor, Ano yun? huwag ka mag-feeling close kasi hindi tayo Ulitin. close pa, diba? Ulitin mo yun, ma. Hindi Ano? tayo close kasi tayo ay super close. Ayun. Ano sinabi mo Hindi. kanina? Hindi naman kailangan maging... Hindi
hindi mo naman kailangan na kaibiganin lahat sa trabaho mo, 'di ba? Kung So, hindi mo awayin feel, mo na meron lang. kang choice na Hala, hindi mo aawayin. Siyempre, you respect each other as a human being, no? Talaga? Tama. Ba't parang hindi ko naranasan yan? Ay! Alam mo, ayan na ba yung sinasabi ko, nag-iipon to ng sama ng loob. Actually, sa experience ko mula noon hanggang ngayon, never ko pang naranasan yan. Ako kasi wala akong pake. Saan? Alam niyo mga idol, Kaya isip wala pa akong ba, pake Charles? kay Mang Kanor. Kahit sa ang istasyon nito, hindi niya lahat kaibigan. Kasi Mang Kanor, ikaw Hindi. binibili mo lang. Actually, honest to goodness, only few lang taga. As in, rare masyado ako makipagkaibigan talaga. Alam nyo, yung balita ng Irisirhids yan. Idolo ko yung Irisirhids yan. Yan si Paring Eli. Laway. Kaya tinawagan ko Pare na. pa. Siyempre, hindi naman sila Kumpare. ganun ka-close. Ilang beses lang sila nag-reunion concert. Pero sinabihan ko ang Irisirhids, sa kasal namin ng aking mind, Aha. kukunin ko kayo, name your price. Sige, ganito. Tutugtog ang ihid sa kasal natin. Aha. Mike. Sige, ganito. Bye. Name your price. Ah. Kung talagang kumpare mo si paring Eli Buendia, kumpare ko saan yan. siya nakatira? Si Paring Eli. Saan siya nakatira? Taga, obvious na. Apelido pa lang, Buendia. Sa Buendia. Napakahina mo talaga. Napakahina mo. Hay Sa nako. Buendia siya nakatira. Napakahina ng Pag sure niya, mga Nor, taga Paranaque yan si paring Eli Buendia, hindi yan taga Buendia. Hindi mo alam na taga Buendia din yan. Hindi. Main, tutugtog ang ihid sa kasal natin, Main, ha? Anong ihi? Ihid. Ay. Bye-bye. Araw at gabi pag naka-IFM